Welcome to another episode of GearHead PH, and in this video, I'm going to show you my motorcycle helmet setup. So check this out. Yung aking helmet setup. It's a Origine Vega Classic. First impression, automatic retro style yung build ng helmet. Minimalist styling, walang masyado design, very classic looking helmet. Let's go to the technical details. Alright, so it weighs 1.3 kilograms, very light. It's a fiberglass shell. Hindi siya yung katulad ng ordinaryong plastic na mulutong kapag habang tumatagal. Fiberglass, kaya alam mong matibay siya. And then ICC approved. So it means na pasado to sa safety standard and you can assure that safe ka dito sa helmet na to. Two sizes of shell, kasi may ibang manufacturers ng helmet na isang size lang yung mismong shell ng helmet, tapos nagkakatalo na lang sa padding and sa foam na ginagamit. Dito sa case ni Origine, dalawa yung size ng shell niya para hindi ma-compromise yung safety as you go higher sizes, yung bigger sizes, kasi dalawa yung sizes ng shell niya. So siguro ang sizing nito is from small to large. Isang shell lang, isang size ng shell, tapos XL to siguro XXL, different size yun. Air vents. Meron siyang dalawang vents sa taas, meron din naman dito sa baba, and then yung outgoing na vents. Dalawa dito, dalawa dito. Visor, it's UV coat visor, anti-scratch resistant. Malinaw siya kasi hindi siya nag-scratch. And then UV coating din. Removable and washable linings. So, pop this up sa kabilang side, sa upper part. So ito, yan. Natatanggal yan. Kaya madali lang siyang labhan. So for hygienic purposes na din. Double D-ring strap. Maganda siyang lock kasi alam mong secured na secured. Hindi siya nag-loose. So that's it. So next naman is yung GoPro Hero 4 Silver. Nabili ko siya second hand sa Facebook Marketplace with 2 extra batteries and then a sandmark stick over 2,000 yun. And then 3-way stick, original na mga case. GoPro, and then ang gamit ko ngayon is yung original na case ng GoPro. Dito naman sa mount, helmet mount ko, actually customize. Tinabasan ko ng konti dito para pag ilalagay ko na yung mount, ganyan siya, imbis na nakaganyan. Yung point of view kapag gamit nyo itong helmet na to is maganda yung point of view niya. Actually ito galing to sa A7 camera. Meron siyang strap, secured na secured at last words tayo na baka malaglag yung action cam. Let's wear this helmet. Let's wear this.
for double D ring strap. So pasok na dito. Super secure. Snap button dito. First impression, para ka naka half face helmet kasi sobrang wide nung open area itong helmet na to. Yung sa chin part niya, manipis. Sa ibang full face kasi takip na to eh. Ito na, parang ang makikita na lang is yung ilong at saka yung mata. So dito sa may bandang lips, nakasakop na yan ng helmet. Hindi siya nakaka-suffocate. Peripheral vision. So, yan, view. So, ito, peripheral vision ko, sobrang ganda. Halos wala akong blind spot. Ang Origine Vega Classic is worth 8,000 pesos. Ang official distributor niya is yung SEC helmet. So kung pupunta kayo sa shop ng SEC, for sure may makikita kayong Origine helmet doon. Itong helmet ko, binili ko siya for only 6,500 pesos sa Helmet Pinas kay Sir Gilbert. Nagtingin ako sa Facebook Marketplace and yun nga, offer to ng 6,500 brand new. So, pinuntahan ko na lang dun sa shop nila sa Helmet Pinas, dun sa may bandang Anonas. And yun nga, sinabi ko na lang dun sa nagbabantay na nakatransaction ko si Mr. Gilbert. Kaya, yun, nakuha ko siya ng 6,500 brand new. Sa GoPro naman, nabili ko siya ng 6,000 pesos second hand din sa Facebook Marketplace. Hero for Silver, first owned. Sobrang sulit ng 6,000 kasi may kasama siyang 32 gig na original na micro SD card, 2 extra batteries with charger, 2 selfie stick, isang sandmark na selfie stick, tapos isang 3-way na selfie stick. Kasama na rin yung box, tapos yung mga original na accessories like waterproof casing. All in all, ang nagastos ko dito sa helmet na to is 12,500 pesos. Sulit ba ang setup na to? Para sa akin, alam ko medyo hindi siya budget friendly, pero sa akin kasi mas okay na gumastos ako sa quality na helmet for safety kasi parang investment ko na to eh. Kasi safety mo na nakasalalay dito. Kumbaga, titipirin mo ba yung sarili mo, di ba? Kung wala naman kayong budget for this kind of setup, may mga mas affordable compared dito sa setup na to. Ang sa akin lang kasi, mas bagay itong design ng helmet na to sa motor ko kasi yung gamit kong motor is TMX 155 na ginawa kong classic. Match yung helmet dun sa motor ko. And that is it for me for this video. Kung nagustuhan niyo yung video na ito, give it a thumbs up. Kung hindi pa kayo subscriber, please consider subscribing. So, that is it for me for today. See you next time.